mahal, nagbabalik na ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino para pag-usapan natin ang ano pa ba, toyo ng jowa mo. Uy, ito nga yung sinasabi natin na minsan hindi natin alam ang mga kadahilanan kung bakit ayaw nila sa atin, kung bakit nabibwisit sila sa atin, at kung bakit galit siya kahit wala naman talagang dahilan. Diba? Ang daming ganyan, aminin nyo. Anyway, balik na tayo sa Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo na si DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 approaches sa toyo ng mahal mo. Ayan ang problema sa iyo Hindi mo kinilatis. At talaga nga namang minsan, no, alam natin na ang hirap mahalin ng tao. Pero wala na tayong choice kasi nandito na tayo, fall na tayo. Sabi ko kanina, mahal, una pag tinutoyo ang mahal mo, aba, patungan mo. Ibig sabihin, patungan mo ng Band-Aid. Ito yung sinasabi natin na talaga nga naman kailangan remedyohan. First aid, hindi gagatungan, patungan ng mga pampawala ng kanilang toyo. Diba? Maraming ganyan, maraming may toyo. At totoo yung sinasabi nila, mahal, na minsan ang apoy dapat buhusan mo ng tubig, hindi ng gasolina. So kapag tinoyo ang jowa mo, wag mo nang sabayan. Kapag tinoyo ang jowa mo, gawan mo ng paraan. Minsan mas okay binavalidate ang kanilang nararamdaman. At minsan talagang kailangan mong tanggapin na yung minahal mo ay may toyo. Diba? Minsan hindi mo talaga ma-drawing ang kanilang mga nararamdaman. At minsan, hindi natin talaga alam ang lunas, pero kailangan mo na lang unawain. Ganun talaga kapag mahal mo. Anyway, pangalawa, mahal, pag tinutoyo ang mahal mo, sinasabi ko sa'yo, subuan mo. Subuan mo ng embutido. Subuan mo ng longganisa. Ibig sabihin, subuan mo ng pagkain. Minsan ay talaga nga namang nagagalit yan or tinutoyo yan kasi gutom lang. So might as well gamitan natin ang busog-lusog strategy. Ito yung sinasabi natin na bibigyan natin sila ng mga cravings nila. Uy, hindi lang babae ang sinusuyo ng pagkain, Pati ang lalaki minsan na gusto rin namin makakain. Gusto rin namin subuan mo kami ng siopaw. Subuan ng ano pa ba yung mga sinusubo? Ano ba may sinusubo? Pwede rin subuan mo kami ng mga tahong. Bakit ako personally, mahilig ako sa shellfish. O, diba? Mahilig ako sa mga laman ng dagat. At the end of the day, hindi lang naman ang babae ang tinutoyo. Minsan tinutoyo rin ang lalaki. And it's also a partnership, or always remember that a relationship is a partnership. Na kung may problema ang isa, definitely gawan ng paraan ng isa. So, hindi naman lahat ng pagkakataon ng babae o ang lalaki ang nasa mood. So, definitely, mag-give and take tayo. Minsan surprise delivery, mas okay din minsan, no? Kapag tinutoyo ang isang tao, minsan gulatin mo ng delivery ng gusto nila kinakain. Minsan kasi talagang gutom sila And hindi ko naman masisisi yung mga gutom kung bakit nagagalit sila, bakit irritable. Because I myself is also nawawala sa mood kapag gutom. Diba? Aminin nyo, mainit ang ulo natin minsan kapag gutom tayo. So definitely, minsan alam mo na ang dahilan, minsan alam mo na ang senyales na ang jowa mo ay gutom, di pakainin mo o subuan mo. Subuan ng mga pagkain na available sa inyong surroundings. O di kaya isubo mo yan. Ay, nako. Hindi. Ito, scientifically speaking, masingit ko lang. Minsan low blood sugar, kaya nawawala sa mood, di ba? Anyway, mahal, dalawa pa lang yan. Dalawa pa lang yan sa pwede mong approach kapag tinutoyo ang jowa mo. Hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino at meron pa ako isang bala dito, kaya wag mong ililipat ang radyo. Wag mong ililipat. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!